Ito mga nakikita ninyo ay mga taga, Pugaro. Barangay Pugaro po. Barangay Pugaro, okay. So ngayong araw na ito, sila yung mga nahalal na 7 deacons, so 7, mga 7, ano sila, 7, para sa Pugaro, okay. So ngayon, ang gagawin natin dito, mag-i-elect tayo, kayo mismo mag-i-elect. Pagkatapos kayo na-elect, sa baba, kayo mismo mag-i-elect sa pagiging area coordinator, basic area coordinator, pagkatapos assistant secretary, tapos worship, yung mag-aalaga sa mga misa, mga magdasal, education, yung mag-aalaga sa mga bata sa katikista, yung mga education, di ba? And then service pa yung mga tuta, magkakaroon tayo medical service, dental service, yung mga social services, social worker, temporality, treasurer, mag-aano ng pera, at the same time yung youth. Ano? So kahit hindi kayo youth, may mag-aalaga siguro sa youth. Ano? Kasi kailangan din ng youth. Pagkatapos para sa ganun, maging maganda. Okay? So ito po, mga taga-Pugaro. So welcome dito sa Maris office na